Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lakip Di Napalabas. Richard, anak. Malati ka man dito'y balay. Dinanag mo timasapol mo. Alagad sumurag ka at taunag dinanag mo. Uno, kayat mo tuminom. Ala, kaya dapat pagsaksangwab niya nga talog nga kukumpadre. Ni uncle mo nga si Bo, ni uncle mo nga Samson. Ito ka, tumaog ka. Nagtugawak manong nimi. Timaogag. Tsaka timagwab. Tsaka nagpulutan. Nadlaw ni tatang manong nimi kaslada problema. Kadalagin problema ang barok. Sungin balati ka. Kaya kita iba ka mata. Sulbarin ta. Kaya suna nga daham dito nga talong ang mga sulbar. Tanyawan na problema. Ni sino? Ni Melba nga asawak, tatang. Sana problema ka ni Melba. Kung nakbal na kita, duwang anak mo di problema. Ni John nga graduar doon di high school. Sa ni Lily nga second gen high school na pailaeng. Imbaga ito, duduat anak yo. Hanggang makabalan yung tungata nga pag-adalin ida nga padpada iti college. Naroon na kayo ni John. Graduar doon ti high school kita college doon. Tsaka mo tatang. Hindi mo amo. Problema ka ni Melba. At dalalaki na kasta. Alam ni tatang mo. Buno siya ti at babae na. Baka chick boy ka man marog. May isang construction worker, chick boy. Napartek ka siya tatang. Di mo pagbagag. Magtibagbagag. Yung man yan problema mo kini Melba. Panawan na kami. Panawan na kayo, tapapanan na. Kahit nakarot agabroad. Ikit siya sa puya agabroad. Siguro, mapanunot mo deta ti asawam, kahit nakatulungan, abroad. Ado na kita masenso kabuti abroad. Adamat na kita saan nga masenso na dikit narakrak ti pamilyada kabuti abroad. Datang ti problema tatang eh. No agabroad ti asawak. Asino pa ti kayda? Kasi nung maiwanak na giti duwang anak ko. Bumaron ni John. Bumanlasitang, balasang tumatin ni Lily. Alaga nga problema da ita. Anang arti kayat mo ita? Numabalin tatanggit. Saan ko akayat apulubusan ti asawak? Saan mo akayat apulubusan ti asawam? Huwag tatang. Ikit anang arulatan. Kit no saanin nga makapagbasa na kiti kapsat college sakit anang arti pambalin. Yeah. Talaga nga problema da ita. Po. Ngayon kayat lata ni Melba iti agabroad. Kastat ko na tatang. Wala po. Tumawag ka. Tumaog ka, ta solusyonan ta problema barok. Listo lang deta. Timawag ka nga rod manong naming kalpasan na intagwab ko. Kalpasan na kunan ni tatakan niya. Ano yung aminti ay adda di panunot mo no patuluyem. Nga mapanagabord asawam. Tatang, ang mga no, saan kung itong humaiwanan na kita anak ko? Ang mga no, sanak to nga makapagtapil. Kaya, adan to, karelasyon ko nga sa bali nga babae. Ano na kita nga panunot? Ano nga panunot? Ano na kita nga panunot? Negatibo o positibo?
negatibo. O apeng amin nga panunod kat ng kaput ng negatibo barok. Tingnan tayo itong istorya ha. Ito di mo alam iti panunod mo barok. Ti may isa nga kayo, mapagbalin nga milyon a palito. Palito? No palito agad na burburanan. Ket may isa lang nga palito. Kabailan ng uraman ti milyon nga kayo. Ket ti may isa a panunot nga negatibo. Kabailan naman na puuran ti so amin a panunot a positibo. Tingamen, panunot kat negatibo, pulos, awanen, ti mapanunot mo positibo. Kaya, in English, always think positive. Tatang, o mawata mo tikit ko sawan? Apin naman nga dyan negatibo ti panunutim no agabrod di bakit mo? Ti panunutim no agabrod ni bakit mo, binulan nga umawat kay ti kwarta. Para iti pagbiagyo nga gaama, para iti kasapulan di kita anak mo iti panagbasa dati kolehyo. O pumintas no madaan kay iti kabukbukudan nga balay nga kompleto ti alikamen, appliances. Kaya posible nga nito mapagraduar yun di kita anak iti kolehyo kaya dan pamilya da nasaya ti biagyo nga agasawa baka dan to put up yung nga business. O dagit at panunutin Saan mo nga panunutin ti negatibo? Isyat ko. Kita talagang isyat mo. Baka danang bulsam nita nga kwarta tenga pumaalab o pumatakder basit. Tapos numasok ka takit ni basitin. Ang umanay na itong inumimi ka na iti aulitag mo. Diba nagimatang manunimi sa ako impan kada tatang alpasan nagpakada akon kat inarakop ko ti asawak manunimi. Sige. Si papalubos aking ka. Nagyamanak tamawatan na Richard. Digitan nagta. Nakaturog dan. Indahon manganin. Mangantahan dan. Sa tanto agsarunong agsubag digos. Baka agadan ta pa yung digos. Celebraran ta ating arabi. Apa yung celebraran ta? Gawat ta. Umanugot ta nga mapangkadyabrod. Thank you. Melba. Iti pa rin kalikagom mo nga sumaya at tibiyag tayo. Nagturong nga ron ti asawak sa Hong Kong, manunemi, kat siyempre, inaiwanak ti bagik, inaiwanak dagiti duwa nga anak mi, kaya di dan iti second year college ni June, kada damit na iti fourth year high school ni Lily. At dati kong daway manong naming kasarita kita. June, Lily, kumusta kayo anak ko? Napas na kagadimot lang ti pa nagbasa yo. Hagadimot lang masayang na ito'y sakripisyo ni nanang yung anda di Hong Kong. Wantang, akong pagdaragan nyo kanya. Ni Lily at kasarita yo. At the boyfriend nan. Awan, tang, padagsundag ni Manong. Awan, boyfriend ko, ni Buyet. Sino nga Buyet? Kasi ni Seni. Kung nga saan kita ni Seni, ngayon nakita kayo, di may isang restaurant, magbimilyan na kayo. Ay, saan nga po doon na ito? Awan na relasyon mo kini Seni, kaya awan na relasyon mo kini Buyet. Sika, taboypon mo. Sika, tagirpon mo. Kagure kayo. Pimpin na basolo kayo. Ngamin Manong tang, pagpadagsan nak, bagaan ang relasyon mo kinibuyat. Mat, so dakit ni Seni, Awan na relasyon mo kini Seni. Tinawag kam lang, saan ka magkita? Sige, patsing kayo. Anak ko, laglagipin niyo kung matitulag tayo. Kahit yung ka di nga sumaya at tibiyag tayo. Kahit mo kahit yung ka di nga makapag-graduar kahit college. Kahit mo pues. No talaga kahit yun. Ipasnek yu tegbasa. Kensaan kayo.
nga makinubnubyo kin makinubnubya. Nalawag tang. Ni manintatang tinang i-advise kanyak manong. Nga pa nga di mo isakripisyo ti may sangal daw ngin ka si imen di kiti anak mo. Tatang, ti bigat in kakitaan ni Lily. Ti malim in kakitaan ni June. Sakripisyo ti may sangal daw. Nga saan mo pa nagtrabaho? Sige tang, aramid. Kasta ti anak natudyo. Nagkaman na kada kitatang. At ito kita pipintas ng advice yun. Pati ko naknaroden anak ko. Always think positive. Hanggang panunot ti negatibo. Panunutan ti negatibo. Papukaw namin pinsan. Ti amin nga panunot nga positibo. Laglagi mo deta. Kasta nga rod tinaramid ko manunemi at numadog talak. Nga nilili manunemi kat adda kakinkinibin na kaakakbay na nga napan nagmerienda sa da naging narakop. Manong nemi in bidyok kin pinicture ko ida. Timalem insublat ko tinapanitian ni June ti eskwela na alas 3 rin mo Arizona. Ada tinawagan na kalpasan na nagdaradaras ka na paniti kantin sinurot ko. Idi kantin ada nadanon na nga babae dito ay manunemi kat naging narakop ka. Pinicture ko. Manong nemi. Masapol nga kasarita kiti narapat na ginagkapsat. Inton rabi ko na. Kaya pakita kadakwada. Ti video ken picture da. Ida! Makapaglibak kay Pailay? Lili, asino da ito yung lalaki nga kakakbay mo? Ha? Kitsagamat yun. Asino da ito yung babae nga kahit inarakop mo? Iba kayo itang awan boyfriend mo, awan girlfriend mo, inito na kalawlawag nga, nadugtalak ti budno. Ano ti klase yung anak? Di kami panunot, ngandang saksakripisyo ang grigrigat tinayo ti abroad. Adahak nga magbambantay kada kayo, kalpasan na kasto terabidan nyo. Yan yung tinamnaman nyo mapasamak. Huwag ka dito konsensyayo. Hapay nga ramidan nyo, ti kastoy, idintot isak sakripisyo, mga naganak kada kayo, ti pa nagturpus yung nagpadpada ba, tapos may kang kayo narimat nga masagbayan. Imo na nga marakop manong nemi ni Lili ket kuna datang pakawanan dagdag high school ka pa ilaing at ang boyfriend mo kaakakbay mo baka saan ka nga virgin ang virgin at pa ilaing gadi-karit ka na kayo isin ako ni mo yan ang pakawanan dag ko ba simublat met ngay marakop ni June manong naimitang isinak pa lang ni Senny. Gari-gari ka na kayo. Kawan sa bali nga ramidik do saan nga agbasa. Ikarik ka na kayo, tatang. Tingkay nangigahan papagayam ket sumagmanulaing na paset ti pagkasalitaan ni paghayam tayo nga Richard di Tilawag City. Mauding ang tayo pagpilian para ti panakapili ni best letter of the fourth week idi bulan ti Septyembre. Inagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babaen kini Reynaldo Ray Fiesta di Honolulu, Hawaii. Ken di programa tingal lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ni manong yu anemi nato Nemi Ruiz. Nga host iti lagip tinapalabas. Nga mangmangigan nyo 12:30 hanggat alas 2. Ket duwada kay ita nga agbibuya iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share dato nga video live tayo. Sayo ag-follow kayo iti page ni paring Ray no saan kayo pa nga nakapalo. Ito na may upload dato nga video iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Paki-like, paki-share.
Kaya kung saan kayo pa nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo. Yan? Okay ba? Kaya kayo kung ipalagip, kada kita at the entry na, kada ito nga search, Ken Sentenciador Award ni Paring Ray, dagiti premyo, 50,000 pesos ti abakin nyo. No, ti pagkasalitaan nyo, ti mapili nga best letter of the year, grand winner. Second, first runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may sa nga special award, nga umawat iti 5,000 pesos. Amin di gito'y, maukuran dati sas, ken madanda pa iti plaque. Plaque, di ba madayaw. Okay ba? Di kita nagsurat. Nagsurat ka itan, naladawan, para iti tayo tungatawan. Nagsurat ka ita, nga success story, para next year rin, 2026 papagayam. Gabot naokuparan amin nga aldaw, para iti Oktubre ken November. Papagayam naladaw kay ngamin. Nagdadarandan dagiti adu nga surat kada tuwing bulan kagayam sad mahilig da ngamin kada kitay maud-udi kuna tayong panakanan deadline idi January mamano dagiti surat ngayon tayo naawat February kaskas di ya yung kada gito yan apog dadarundunin dagiti surat iso nga napilapan yan. Okay, kablawon naman dagiti madamang agbibuya kada tayo. Kaskin ni Josephine Estango, ni Teresa Balmaceda, ni Richard Balmaceda. And amin kayo, basta agbibuya kayo, naragsak ng kayo panagbibuya. Inday pagyamanan, di kita kang kanang ag-share di video tayo dito Ray Fiesta Sentenciador Award page iti Facebook and YouTube channel. Kas kada Norelin Perdido Tamalay, ni Josephine Estango, ni Feli Caser, bibuya pa, i-share. Yan. Ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., ni Erlinda Stabilio, ni Norelin Perdido Tamalay, ni Hermes Pascua, ni Domingsil Adurada, iti Paris France, ni Opelia Bagawisan, Tina Paharit, iti Canada, ni Mary Jane Guzman, iti Lawag City, ni Fe Ragucos Bakari, iti Manila, ni Tessie Serrano, iti Macau, China, ni Nena Patricio, ni Jan Villanueva, ni Feli Caser, ni Ami Acoba, iti California, ni Elsie Marcos, ni Lilibet Cariaga, iti Luna, Larry Bumaglag, kastamot tayo kini Vivian Natividad, iti Abulug, Cagayan. Okay. Thank you. Iti panagbuya yo, thank you. Iti panag-share yo, panag-like yo, kada ito yung video tayo. Thank you for watching.